So ayan, marami na pong kumikita dito sa application na to mga ka-sticker, no? So para po kumita dito ay magpo-post ka lang dito ng video at saka picture, no? So para lang po itong Facebook, no? So kung gusto niyo matutunan kung paano kumita dito, ayan, intro muna tayo and panoorin niyo po yung buong video, right? So ayan mga idol, welcome back dito sa ating YouTube channel, Eldato TV, no? So sa channel natin ay nag-upload tayo ng mga money making na pwede natin pagkakitaan gamit yung mga cellphone natin, no? So ayan, meron tayong pag-giveaway mga idol. Sa first comment natin dito sa video ito is bibigyan natin ng 30 pesos GCash and yung huling mag-comment is 10 pesos GCash, no? So abangan nyo lang po yung result natin kung sino yung mananalo next video, no? So ayan, right? So meron na naman tayong panibagong video mga idol and ayan, so magre-review na naman tayo ng isang website na kung saan pwede natin pagkakitaan, no? So bagong-bago ito mga idol. So punta na tayo sa ating desktop mga idol. So yung tinutukoy ko po na application na ito po si Wavefall, no? Right, so kung gusto niyo subukan itong application na to, nasa comment section lang po yung link nito, okay? So create lang kayo dito ng account, okay? So tap niyo lang po yung join Wavefall and ayan, mag-create kayo ng account. Madali lang naman to. Ilagay niyo lang po yung inyong Gmail, ilagay niyo po yung birthday niyo, then mag-create kayo ng username, no? So ayan, kung meron na kayong account, ayan, huwag niyong kalimutan i-follow ko, okay? So para po sa mga gumagamit ng aking link, no? So mag-join kayo para makatanggap kayo ng super likes galing sa akin, okay? So login ko lang muna yung account ko. Right, so ituturo ko muna kayo dito sa application na to, no? So ito po yung home niya and dito niyo magkita yung lahat ng mga user, no, na nag-upload dito. So ito po yung home, ayan. Then dito, ito po yung island, no? So hindi po kayo makapag-post kung wala kayong island, no? So mas mabuti kung mag-join kayo sa island ko. So yung pangalan ng ating island is si Bisaya Vlog Community, no? So search nyo na lang yan and mag-join kayo para kung sakaling makapag-join kayo, ayan, kung magustuhan ko po yung inyong mga content ay pwede kayong makatanggap ng super likes galing sa akin, right? So ito dito sa plus na to na button ay ito po yung pag-upload natin, no? So ganito, ayan, hindi ka makapag-upload kung wala kang island, no? So kung sa Facebook is merong group, dito naman sa Wavefall ay island po yung term nila dito, no? So select nila po yung Bisaya Vlog or i-search nyo, okay? Join kayo and ayan, para makapag-post kayo and add nyo lang, then select lang kayo dito ng mga gusto nyong upload, no? Halimbawa picture or video, no? So dalawa lang po dito, okay? So ayan, kung nakaselect na kayo, ayan, i-upload nyo lang, okay? So ganun lang po, no? So paano ka makapag dito, makapag-message, no? So punta kayo dito, ayan, ito po yung message dito. So ayan, dalawa po dito, makikita nyo po dito yung notification and kung gusto nyo mag-message, punta lang kayo dito, ayan, then pwede kayong mag-search dito ng ayan, tao, no, na gusto niyo i-message, no? So ganyan. Okay, then dito sa dito, ito po yung profile niya, no? So kung gusto niyo mag-follow to follow, ayan, i-follow niyo po yung account natin and kapag makita ko ay i-follow back ko kayo agad, no? Right, so sa mga gustong makatanggap ng super like, no? So yan, join kayo sa aking island, okay? So ayan, meron na tayong 142 followers, no? So paano nga ba tayo kumikita dito, no? So kailangan lang natin ma-monetize dito. So ano nga ba yung requirements, okay? So ito po yung requirements mga ka-idol. Alright, so ito po yung requirements dito para maging creator ka or ma-monetize ka dito, no? So ayan, kailangan niyo po maka-receive ng 5 super likes, no, para maging creator kayo, no? So ayan, make new post to increase your chance of receiving super likes, no? So may mga paraan tayo dyan, no? Halimbawa, wala talagang magsisend sa inyo, pwede kayong bumili ng super likes, no? So mamaya ipapakita ko sa inyo paano bumili ng super likes, no? So dalawang paraan po para maging creator ka dito or ma-monetize ka, no? So una, ito
kailangan nyo maka-receive ng 5 super likes, and pangalawa is kailangan nyo pong mag-invite ng 15 tao dito, no. So ayan, para po dito, para po makapagbili, no. So kailangan nyo pong bumili ng super likes, no. So punta lang kayo dito sa inyong account, then dito sa profile, kung makikita nyo po yung settings, ayan, pindutin nyo lang yan, and punta kayo dito sa shop. Okay, so tap nyo lang po yung super likes, ayan. So ito po yung amount ng super likes, no. So kailangan nyo po ng 5 super likes, no. So kung bago ka dito, ayan, bilhin nyo po yung 4 super likes, and nagkakalaga siya ng 150, no. Then i-contact nyo ako para makapag-swap tayo, no, ng super likes, no, para ma-monetize kayo kagad kahit 1 hour lang, no. After nyong mag-sign up dito, pwede na kayo kaagad ma-monetize, no, kahit wala kang followers, no. So ganoon po dito, ganoon po kaganda yung application na to na si Wavefall, no. So pwede kang ma-monetize kaagad dito kahit konti lang or kahit wala kang followers, no. Okay, so message nyo ako para mag-swap tayo dito ng super likes para ma-monetize kaagad. Okay, so yung pangalawa is mag-invite ng 15 katao. Halimbawa wala kang pambili ng super likes, yan, mag-invite kayo dito. Okay, so kailangan nyo po ng 15 katao. So copy nyo po itong inyong invitation link, yan, share nyo sa mga kaibigan nyo na wala pang account dito. Okay, so ganun lang, and kapag na-monetize kayo, ito po yung kalalabasan niya, no. So kapag bago ka, kung hindi ka monetize, is creator po yung nakalagay dito, and kung monetize ka na, ay payout po yung makalagay dito. So kung monetize ka, yan, makikita mo lahat dito yung earnings mo. Okay, so kung hindi ka monetize, creator po yung nakalagay dyan, and hindi nyo po makikita yung payout talaga, no. So lalabas lang yan kapag meron na kayong monetization or na-monetize na kayo. Okay, so ganun lang, and sa next video natin ay ituro natin paano mag-set up dito. Okay, so ganun lang, and sa mga wala pang account dyan, nandyan lang po sa comment section yung link natin sa Wavefall, no. So PM nyo lang ako kapag ginagamit nyo po yung ating account, no, or link, para masindan ko kayo ng super likes, no, para ma-monetize kayo kagad. Okay, so yun lang po, and maraming salamat sa panonood, and update tayo sa next video dito. Okay, so maraming salamat, and kita-gets sa next video.